asa yata. Kaya po ino-off ko yung ano, kasi nakaset sa timer o naka 12 AM. I-ano tayo ngayon, alas 2. PM na. Yung cellphone ko isa. Si Dailin. Maglinis kami ng ano, may bisita bukas. Ay, sa Friday. Kaya busy-busyhan. Laging busy. Ang peg. Dami namin lilinisin. Tour kita sa bahay nila. Ano to? Yung Majilis. Tanggapan. Ito yung kainan. Kita ba? Ayan ang kainan nila. So, ayun ang bahay nila. O, diba? Paano ba pag-turn nito? Ayun pala. Ayun yung bahay ng amo ko. Ano to? May ano kasi may bisita sa Friday. So, linis time. Ayan. Ayun ang bahay, oh. Ayan ang pinakabahay ng amo ko. Ayan ang pinakabahay nila. Tapos ito, nag-ano talaga, nag-tour. Dito, ang kainan pag may bisita. So, di ba? Yan. Ito yung kwarto ng amo kong lalaki. Diyan siya. Kasi yung kwarto ng babae doon sa pinakabahay talaga. Ito naman, Majilis, tanggapan to ng mga lalaki. Pag may bisita yung lalaki, dito ginaganap. Tapos pagka sa babae, doon sa bahay. Doon sa pinakabahay, di ba? Ganito sila. Malabo naman ting. Ang alin ang malabo? Baka malabo yung ilong mo, abo. Maglinis ba ako, abo? Mami, may galab shout out. Andun ako sa'yo kanina, mami ba? Pasilip-silip lang kasi alam mo naman. Binubuksan namin yung aircon. Hindi pa. Abo, alam mo ba itong buksan? Hindi namin makuha ba ang init? Bo, alam mo ba to? Turuan mo nga kami. Hindi ko mabuksan. Oo, hiwalay ang kwarto ng lalaki at babae. Minsan lang sila magtabi, ganun ang mga, mga Muslim. Hindi katulad ng Pilipino na bawat segundo umaano siya. Laging magkatabi, ayaw magkahiwalay. Paano to, abo? Alam mo ba itong buksan, abo? Hindi namin makuha ba? Ang init. Hindi namin mabuksan yung aircon. Patingin, ayan nga, oh, tingnan mo paano yan, oh. Uy, Day, ikaw magdutdut ba? Pindutin mo yun. Abo, alin, madutdutin ko dito ba? Naka-timer kasi siya ang alas 12 ng 12 PM. AM. Ay, AM pala, PM na tayo ngayon, 12 PM. Alin ang pindutin namin? Itapat mo. Itapat ko to sa buray ko. Ayan na, nakatapat na, oh. Ayan, oh. Pinipindot ni Dayan. Paano ba pagpindot nito? Hindi mo nakita? Ayan, oh. Ayan, tanggal mo nga Dayan kamay mo. Ayan, abo, oh. Ayan ang mga oh. Hindi ko na hindi daw niya makita sa screen. Paano pagpindot nito? Hindi mo makita? Picture ko? Ang init eh. Hindi mo din to alam, abo? Tuesday. Tuesday naman yan, di ba? Mm. Oh.
Ano pa to? Tuesday ba ngayon o Wednesday? Tuesday pala ngayon. Itapat mo sa screen. Ayan nga, oh, tapat na ba, oh. Abo, paano to, Abo? Hindi ko alam to. Hindi ko alam buksan. Ilang taon na ako dito, hindi ako nagbubukas nito ba? Alam mo, alin nga pindutin? Ano ba yung nakasulat din na maliliit, day? Alin nga? Alin ba ang code? Manano? Oh. I-screenshot ko ha. Ano ko dun sa isa kong cellphone. Wait lang. Hindi ko alam eh. Ang init. Paano kami makalinis? Ang init. Pinagpapawisan ng manik ko ba? Wait lang. Kunin ko. Manik talaga. Ha? Manik talaga. Hindi mo rin mabuksan yung aircon dyan? Ganun din ito. I-ano ko sa'yo. Wait lang. Picturean ko. I-on ko na lang dito sa pa. I-on mo nga dyan sa kabilang ano? Kabilang aircon. Abo, sinend ko na sa'yo. Tamsak manayping manikubi. Abo, tinamsak tuloy. Tipo, pinagpapawisan daw ang mani niya. Oo, ang init eh. Tag-init na kasi. Abo, sinend ko na sa'yo. Tingnan mo nga. Sa messenger mo ba? Abo, tingnan mo. Hindi man ino-open ni Abo yung ano, messenger. Buang man to si Abo ba? Buo yun ang buo. Kausap mo na naman kabit mo. Ayaw mo sagutin. Other call. Other call daw. Open nga, kaso nga lang mainit. Wala man nasingaw ba? Nagalit. Nagalit po ako. Ang init. Si Dailin, ang hirap lang, hindi marunong, di naman buo picture mo. Buo nga, sana all may kabit. Kausap na naman si Dailin yung kabit. Ayaw sagutin yung tawag ko ba? Para mas madali sana. O, tingnan mo. Sabihin mo, pahiram muna ako saglit ba? Manay Kube. Manay Kube, maglilinis kami ba, Manay Kube? Manay Kube, pahingi ulam, Manay Kube. Wala na akong ulam. Nagbata ka ba, Manay Kube? Ang init, pinagpapawisan na talaga ako. Tingnan mo talaga si Abo, ayaw sumagot. Oh, ayaw talaga ako sa alcohol ba? Other call sa 6 niya. Ano ka ba? So, ko pa. Apat na yung pala. Ha? Tapos, nandito na si Timay ba? Tapos, Hindi mo talaga nagsagot si Abo. Abo, sa messenger ka magsagot ba? Mani, love. Ayan o, mag-umpisa na yung kasama ko. Mag-live lang ako habang nagwo-work kami baka. Hindi ako sinagot ni Abo. Bo, sumagot ka ba? Ayaw ko sagutin ni Abo. Manay Kube, nyaong ka pa? Manay Kube, hili nga daw ni Manay Kube, paano pag-open ka ini? Ipasa ko si imo Manay Kube sa messenger, Manay Kube. Manay Kube, yaong ka pa dyan? Halat daw, punan ko si Manay Kube. Yan, sumagot na si Abo.
Alin ang pindutin ko? Kausap ko yung lula ko. Kausap ang lulak. Si Kabit mo na naman kausap. Pahiram lang saglit. Ayaw mo kong sagutin ba? Alin dito, oh? Kausap, pahiram lang saglit. Ayaw mo kung sagutin. Alin? Dito, oh. Naka-auto ka kasi. Alin nga ang pindutin ko dyan? Yung mood. Mod. Dun sa mood. Ito. Ayan. Patingin yung screen. Ayan na, oh. Pinindot ko na. Patingin yung screen. Ayan na nga. Lumabas na. Pinindot ko. Ilayo mo konti. Oh. Ayan na, lumabas na. Ilayo mo konti. Malabo, malabo. Di po, ag na to ba? Malabo ang alin. Malabo ba ang camera ko? Malabo. Ano mo patingin ulit. Ayan, oh. Naka-auto pa rin shopping. Pindutin ko pa rin. Ayan, oh. Oo. Ayan. Sige. Oh. Pindutin ko pa? Oo. Oh. Valuation. Hi. Tingin nga. Pati hindi mo naman buo kung nakikita. Hindi ko nakikita buo. Ayan nga, oh. Hindi yan pinipindot mo sinasabi ko doon sa screen. Ayan nga, oh. Ayun. Sige pa. Isa pa. Oh. Sige pa. Oh. Sige pa. Oh. Sige pa. Oh. Ayan na. Okay na yan. Sigurado ka lalamig na to. Bakit ang nakalagay dito, ano? AM yung timer. Ayan, oh. 1 AM. Wala yan. Hayaan mo lang yan. Lalamig na to? Oo. Okay. Nakasan mo yung fan. Saan ang pan? Ito? Yan o. Tabi niya o. Oh. Yan. Patingin yung screen. Oh. Kung tumahat. Alin pa? Yung katabi ng 18. Ano yun? Itas mo pa. Katabi ng itik. Nakalo siya para malakas. Ay, ito, pindutin ko. Yung araw. Yung araw, abo. Hindi yan yung fan. Ayan, oh. Oh, fan. Patingin nga sa screen. Oh. Nakalupa oh. Pindutin ko pa? Oo. I-full mo yung guhit-guhit. Ay, nakalo. Ayan, naka-high na. Yan, okay na yan. Full na yan. Hindi mo na lang nalamig. Pinagpap... 16 mo kung pwede, kung may 16 yan. Paano pag... 18 yan. Saan ko ipindutin ko dito sa araw? Oo, sa temperature niya, ibaba mo. Ayan, 16. Pa. Ayan, okay na yan. Okay. Ay, naku, Abo. Pinagpawisan na talaga ako, Abo. Say hi. Good job. Say hi. Okay na, bye-bye. Mag-say hi ka muna. Mag-hi ka muna sa live ko. Hindi naman. Sige na. Ay. Salamat. Okay. Sige, babu. O, di ba? Nagpatulong kami kay Abo. Hindi ko kasi alam ba. Baka nakalimutan Abo mag... Suplado. Maglinis na kami, sis. Ano? Mag-ano lang ako ba? Nag-ano lang ako kasi nag-start na yung kasama ko. Nagpapalit na siya ng ilaw. Ayaw naman mag-ilaw dahil. Ha? Ayaw mag-ilaw. Kahit ano. Kahit pinalitan ko na ayaw. Ayaw mag-ilaw? Ayaw. Bakit ayaw mag-ilaw? Ayaw ko. Ay, init. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Bago ba yung iba? Baka ano? Sira na yan. Baka, di ba bago? Bakit ganun? Bago nga yan. Pati yun, no? Pinalitan ko yung isa. O bakit ayaw mag-ilaw? Ibig sabihin, pundi pa din. Hindi. Ano? Sira na yung ano. Sira yung lagayan? Lagayan. Salamat sa inyo, guys. Mag-ano lang ako ba? Hi! Sis Dailin. Hinugot. Kahit kailan istorbo talaga si Pinkay. Ano? Ang init. Pinag-iinitan ako ba? May lamig na ba, Day? Pili-pili ko ba saan?
Masaan ang kilikili ko ba? Pero lalamig ng konti. Baka meron. Tapos yung mga mapunasan o ano ng tubig. Pag napunasan ko lang. Ito punasan. Asa na yung ano ng... Kasi sabihin ni Timay, tanggalin ko muna to. Kasi para sabihin niya lahat tinanggal ba? Kasi magsilip ba yung amo namin, magsilip yung amo namin, gagawin ko, tanggalin ko lahat ng unan para kala niya nilinis ko na lahat. Sarap matulog, istorbo ka. Istorbo ka. Ay. Kung tingnan mo, malinis naman. Malinis nga, day. Wala naman gumagamit dito. Ang laging madumi doon sa classroom. Angat na lang natin kasi para maano niya na tinanggal lahat ang brain ina niya ba? Hanggang gabi na to. Bahala siya dyan. Dito na lang tayo magstay. Tapos pagpasok natin dun mamaya, maraming kalat na naman sa ano, maraming kalat na naman dun sa Sure na. kusina. O, di ba? O, di ba? Hindi puta. Hindi niya ba to tinitingnan? Okay, ano lang yan, salita lang yan. Lininis mo, parang dumi-dumi. Nakita lang yan, yung nakikita ng mata niyang alikabok. Papupunas lang natin yan, di ba? Sure, kalalapasok ko lang dito nung isang araw. Mapunasan na lang para... Inom ako ng gamot para kung Ako nga, kagabi pa ako nag-inom ng gamot ba? para mumano yung mata ko. Pinagpawisan ang singit ko. Mami, ang init, pinagpawisan ang singit ko. Ay ko, naiihi tuloy ako ba? Ang init kasi ngayon dito ba? Ang init talaga sa Saudi. Pawis tuloy ang singit ko. Ay nako, Abo. Pasensya naman, Abo. Sorry naman. Pati yung ano ng brato? Ang ano ba? May ako na tayo mag-ano dyan. Ha? Magsisilip lang siya, tsaka lang tayo tumilo. Wala pa tayo. Punasan pa tayo yung mga ano ba? Dingding. Saka yung bintana. Diyan lang tayo mahirapan na bintana. Hindi naman siya akyat yan. Para ganyan din. Dahil, hindi naman siya akyat para ganyan din. May alikabok ba? Dahil kapupunas ko lang yan dahil. Ano tumutulong? Halhal? Sabi ng kasama ko, mamaya na daw kami kikilos pag nagsilip yung amo ko. Ang haba pa kaya dahil napupunasan natin dun, no? Punas na lang naman yun. Kasi mamaya, pagbalik natin doon, yung bang mag-ligpit-ligpit na natin, akyat na tayo. Kaya nga, ang ano na singit ko, babasa na. Ay, wala na magawa, wala. Ay, lumalamig. Lumalamig na. Abo, lumalamig na, Bo. Kasalanan ni Manay. Ano daw? Oo. Mami, sakit sa ilong. Ano daw? Ano daw? Masakit sa ilong ang allen. Malapit na ako sa katotohanan. Baliw talaga to si Abo.
Naiihi ako. Naiihi ako ba? Galit. Ay ko. Ano yan, pag tinanong, pag tinanong dahil, binakyum natin yung mga upuan. Kasi, hindi, tanggalin ko lahat ng upuan kasi sisilip yan. Gigising nga kakain. Gising na kasi kung tumawag sa akin kanina. Ano daw? Kasama mo, Ping, nakakatuwad. Ano? Kasama mo, Ping, nakatuwad. Nakatuwad ba? Bakit? Ngayon ka lang nakakita ng katuwad? Ngayon ka lang daw ba nakakita nakatuwad? Sino ba yan? Si Abo. Gusto mo, Abo, ipakita ko pa yung ano? Gusto mo makitang nakatuwad na nakatibak? Sabihin mo lang. Joke. Isip ka. Kung ano yung nasa bibig ko. Pinagpawisan ako. Wala, pati hindi umiilaw to. Pinalitan ko na kayo Alam mo naman, Bo. Alam mo na. Yun lang magagawa namin tuwad, kaya ay. Asa yung cellphone ko? Andun. Pamis talaga ng ko, singit. Sige talaga. Lubat na tuloy yung cellphone ko ba? Apo, yung parang ano to, parang yung itlog ba na ano? Kalawin. Lakasan mo! Bo, may sinasabi si Dayan. Tingnan mo. Apo, tinan mo, para siyang yung itlog na nakalawit. Diba? Parang yung itlog lang na nakalawit. Diba? Ganyan ba kulay ka mo? Aba, ganitong kulay ba yung ano? Itlog mo? Aray ko. Ay, mo nanonood si Low daw. Aray. Biset. Yung dahon, Day. Ay, amo na yung dahon. Ano? Hindi, maputi pa din. Ano mo ng tubig? Basa naman to, Day. Wisik-wisikan mo ba? Huwag na musik-musik. Elsie, mega love shout out. Thanks for coming, Elsie. Wait, bigyan kita ng jacket, ha? Nilinis kami ba? Lubat ang cellphone ko, dapat kunin ko yung doon, charger. Paano? Naka-data ka. Oo, mabilis pag nakadata. Mabilis ang lobat ng cellphone. Wala niya talaga, talagang ako pa talaga yung sa live mo. Elsie, may moderator ka na, Elsie. Salamat. Epekto ng tiga. Pwede to, ay di ba abo yung gano'n, no? Di ba masarap yung gano'n? Oh, lakas mo para marinig. Masarap yung ganitong style, di ba? Yung gumigiling. Salamat si Elsie. Ano kasi may bisita kami kaya general cleaning kami. Ang lawak pa ng lilinisin namin hanggang doon sa dulo. O, di ba?
Katapos ko lang magluto, linis na naman. Ay. Konting punas-punas lang yun. Para kumitab lang yung itlog. Hindi wala yung itlog mo. Trabaho yun, Day. Pag wala si Carlo na sa trabaho. Isa pa yun eh. Isa pa yun sa mahilig ng ano. Ang kahilig. Basta talaga kinikilig ko. Sumasakit kasi ito eh. Kunin ko yung map at saka Ano mo? yung map na mahaba ako, imamap to. Ay, yung bilog. Yung bilog mas maganda. Pero masyadong basa naman. Okay lang. Masyadong basa yung lahat. Yan na lang na ano. Yung ginagamit. Hindi kasi bawat ano mo nun, babalaw pa. Oo. Yung bilog na lang. Kunin ko. Wait lang. Tagal mo naman yan ganda eh. Hayaan mo na siya. Para may nakikita sila. Mamaya nagkamutak sa puwet eh. Ay, pagod ko. Kilala.
Ang sakit sa bato. Ha? Ang sakit sa bato. Ay, nakalimutan ko yung ano. Yung, dahil kasi ako kay Risa ba? Yung charger. Kumakain na si Timay. Guys, baka may work kayo guys ha. Mag-ano lang din ako ba. Kasi work. Kunin ko yung charger. Baka biglang pumunta dahil i-ano mo yung dad ha. Makita mo may pag nag-ano ba? Mamaya na dyan na pala. Hindi pa naman natatapos kumain. Dapat kinuha mo yung charger ko na yun. Ha? Yung charger ko, di mo kinuha. Ha? Charger ko, di mo kinuha. Una ko man sinabi kunin ko charger mo. Lubat na cellphone ko eh. Wait Sabi lang. ni Timay. Wala na kumakain daw. Hindi man ako nagpunta dun sa sala. Bahala sila sa buhay niya, oy. May nanonood pa sa'yo. Meron. Salamat sa inyo, guys. Salamat. Pinalakan niya si Apo. Akala mo yung bang, ang okasyon mamaya na. Nagmamadaling linisin dito. Dalawang araw nga daw eh. Ang alam niya hanggang bukas, Merkulis eh. Kasi Webes, andito na doon si tatay eh. O tapos, Diba? Kailangan, hinto kasi pagka nakitang hindi ito tinanggal, niya, hindi nilinis. Eh, lumit sa ilalim. punas-punasan lang naman. Punasan na. Lumalamig-lamig ng konti. Ha? Lumalamig-lamig ng konti. Silip-silip rin dito papunta. Kasi itago natin yung cellphone. Ay, natanggal. Natanggal ang itlog. Natanggal ang itlog. Tabi natin ito. This where the touching and this what
siyang mga ano kasi oh. Sa kahoy lang naman. Kaya nga. Hindi naman nandun. Ano ginagawa nila Risa? Ito, nakaupo. Saan? Sa ano? Sa kusina. Saan kusina? Doon sa atin? Kasi pagka hindi yan nakita na naka, ano lahat, lag-lag, Sabihin. hindi nilinis. Yes. Kaya kailangan ilaglag lahat. Diba? Tapos, sa huli ang ano, vacuum. Parang may natulog dito. Wala na lang mag-ibig. Kung alin yung importante yung kailangan ano din, yun ang ano sila ba, wala. Okay na? O may tissue. May tissue saan? Ito, papuan. Sila mo yun. Sila mo lang yung dada. Ano yung ano nila, no? Wala sa ano siya, may kung magsasabi na ganito, ganyan. Dami pa sa magluto. Mukha niya. Hindi na kaya hindi ka magluto. Ayan na dayon, ayan na dayon. Ayan, ayun o. Siya magsara ng pin. Siya magsara ng ano, ng siya magsara ng gate. Bukas yung ano gate eh. Lumabas na naman sila mo eh. Hindi ko man sinara kanina. Hindi niya alam eh. Masara niya ba? Hindi niya alam yan eh. Hindi niya alam. Hindi yan sa... At mo siya papasok. Dalawang pindot yan. Kasi pag isang pindot, Diinan mo kaya. oo, didiinan talaga. Diin hanggang hindi bumaba. Hanggat hindi bumaba. Kasi pag binitawan mo, tataas na naman.
Kaya ang hirap. Asan? Sana. Pumasok sa loob. Baka mamaya dito naman sa kanila. Hindi ko ba nakikita yung kusina na pubukas ng pinto? Hindi na, siguro ito naman na pagdating ng Biyernes, ay tawag ulit. Kaya nga. Oras ka na naman ulit. Akala mo Lord. Ano talaga? Yan. Ayun sa labas. Ayun sa pinto, ano. Asan? Mami, baka may work ka, Mami. Okay lang ako. Ano lang ako ba? Ano lang yan, tambay ko lang yan para ano. Sige lang, Mami, salamat. Malinis na dahil na. Ano yan? Yung dahon. Yung nasa mo yung dahon. Pagbabago, luma na kasi. Luma na. Sino pa ba nanonood dito? Abay, 5 ka. Mami love. Still here. Sati, may galap shout out. Lagi pa ito naman. Parang kompleto yung itlog na. Nasaan na? Ha? Nasaan na? Dito matawag sa akin. Para, diyan, sarado mo yung ano. Hindi niya mautusan yung dalawa doon. Yan. Ayun naman yung cellphone mo. Kawa siya eh. Ano naman cellphone kung liit sa ano? Sa kusina. Okay na. Masakit tayo sa ako. Pumunta ko na lang. Yan pa pala naiiba. Ano? Sabi ko, akala ko na, napunasan ko na lahat. May naiwan pa pala. Yan. Paano ito malilinis na ano? Paano ito malilinis na kortina? Ano mo din sa pilit?
Hindi na nga gumagana yung lubid eh, para yan ng Hindi nga na. Lahat, pati yung ano. Oh, tingnan mo. Hindi na siya gumagana, oh. Oh. Tagal na. Kasi ito, dapat kasi nito, ang nagtatanggal nito, ang ano, yung taga ano talaga. Putol na kasi yung dito dyan, Day. Putol Si na Putol yan. lang ang taga ano niyan eh. Ano mo dyan sa gawin dyan. Sa kapunasan yung ano. Oh, ayun oh, ang dumi oh. Tapos mabakyum yung... May tali ba dyan? Wala. Wala. Pagbuhulin na lang. Alika po. Hindi pa siya bumili ng bago. Marami na nagagandahan dito sa ano niya na to, kaya hindi niya mapalit-palitan. Kahit sira na. Ikaw, ganda sa kurtina niya. Sa kurtina niya. Lumang-luma na. Buti hindi naliligo yung mga... Si ano lang nag-aano niyan, si Putol. Tatanggal. Siya pang nagsabing sa akin, dalhin mo yung hagdan. Ha? Dalhin ko daw yung hagdan. Buhusan natin lahat. Dai. Alam mo naman, yung bisita niya, mga QC, mga quality control. Quality control ba, Dai? Siguro. Titingnan yung quality ng, ng bahay niya. Kahit isa lang ang bisita niyan, pag ano yan, makapagpalinis yan, wagas. Kala mo, didilaan yung bahay niya. Yes, tayong dalawa. Lagay ko doon sa dulo.
mo Tito Rizal, lininis ko dun sa sala sa taas. Ha? Sabi pa sa akin, yung bintana linis mo pa. Susunod na yan. Parang ang layo natin ba? Ang layo ng harap. Hindi mo kami nakikita manikubi, ayan. Ha? Bubuksan niya siguro itong bintana. Pag dumating mga bisita. Parang masatisfy ka na. Parang maibalik nila ang lupuan. Dahil, sabi ko pumunta siya dito. Abang nakaganito pa. Para babalik na ba natin yung mga upuan. Diba? Tapos nanagtag ako, no? Pwede mo sa pag nandiyan na, ha? Kaya nga na nito. Hindi na mo ba't sa sila. Ang dumi ng ano. Kahapon din tayo nakapagwalis kasi basting siya. Oo. Alam mo yung sa ako ko doon, hingi lang yun sa akin ng cup ng tsaa. Isang beses sa isang araw. Ha? Yung amo ko doon, hingi lang yun ng kape isang beses sa isang araw. Arabic coffee. Pagkatapos niya kumain, para na siya hihingi sa akin ng kape. Tapos pag, ano, tawag dito? Pag may bisita, nakapaanin. Hindi siya masyadong malamig. Hindi mo. Kahit na ano, mahina pa din ang ano niya.
Ayaw baghang ng cellphone ko. Ano yun? Ano yun, Manay Kube? Anong sige daw? Anong sige daw? Ganun ka bang mo? Parang akong pinadalay. Ako nga kahapon eh. Dalawang araw eh. Ano sana ba? Saan ko yung mga bitin-bitin niya para kumintab-kintab. Para masilaw si Ken. You are the sun. Sabi kanina, Jamila, amoy isda. Oh, tapos. Tapos sabi ko, amoy, ano ba kako? Yung ano ng lemon. Si ano nga, amoy sigarilyo kanina eh. Sila mo, eh. Siya naman isda. Kasi, amoy isda kasi binuksan niya yung ano, niluluto ko. O, diba? Nakasang oras na ba ako? Nakasang oras na ako, guys. Off na ako. Ha? Binuksan niya pala eh, kaya maamoy niya. Parang ano eh. Ayaw. Gusto lahat eh. Buti naman kung may kakainin. Wala nga siya maulam. Naka 1 hour na ako, guys. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Okay na yan. Nagkapag-update na ako. Hanggang mamayang gabi pa kami dito. Oh. Lahat. Lahat bungkal yan. Bungkal lahat. Ay ko. Thank you sa inyo, guys. Hindi ko na kayo, guys, maisa-isa. Biglang Manay. Asikaso ko lang. Bunso. Start niya ng class na yabang. Salamat. Salamat. End na din ako, guys. Salamat sa inyo lahat. Naka 1 hour na ako. Babu.